ito na magandang magandang uh, ano ba ngayon Saturday oh. Saturday ba not boy eh, ka live dapat nagpapahinga tayo eh ito si Basti eh Basti I love you I love you Basti you're the man alam mo alam mo paulit ulit ko sinasabi sa inyo ito eh paulit ulit ko sinasabi sa inyo ito ito talaga si Basti ang uh, masasabi ko nakakuha talaga ng ano na mga katangian ni Pangulong Duterte. Bakit o? Oh? Si Baste, yung tipo ng tao na hindi politiko pero nasa government service ikang. Siya po ay eh, yanho yung uh, tipong uh, kung ano yung talagang sa tingin niya eh pinaniniwalaan niya ay sasabihin niya. Finally, finally. Bakit? Hindi, alam mo, sa totoo lang, kasi na-appreciate siya ng mga bawat Pilipino eh. Sa totoo lang ha, ang mga Pilipino, medyo, ano na ho, naririndi na sa mga katulad ni Aimee. Totoo po, di ba? Medyo tayo mga Pilipino, bushit na tayo sa mga karakas na katulad ni Senator Aimee. Yung puro lang talk, ano, talk dan talk, wala namang gawa. Yun ang totoo, walang biro, ha? O, baka ipagtanggol na naman yan. Easy ka lang, Anarot. Nagsisimula ka na naman ng gulo eh. Basta mga babae, ginugulo mo eh. Hindi, alam mo kasi ganito lang ah. Ganito lang ang siste. Eh. Ganito lang. Papaliwanag ko lang na maigi sa inyo. Alam nyo, uh, mainit na mainit tong issue na ito. At uh, napilitan ako mag-live ngayon kahit po eh sa totoo lang. Saturday ngayon eh. Medyo panahon ng uh, Netflix ngayon. Ang ganda-ganda pa -ganda naman ng mga uh, pinanunood nating uh, Chriselda. Oy, hindi ho yun ano ha, Viva Max ha. Hindi, ano yung maganda ho yun. Uh, sabi nga ni, ano, sino ba to? Nung si Narcos. Sabi niya, ito daw ang kinakatakutan niyang babae. Si Criselda. Panoorin nyo sa Netflix yan. Tungkol yan sa uh, mga, ano, sa, sa mga narco, ano, ano, dyan sa uh, Miami. Uh. Anyway, ito na nga. Alam mo, pa paulit-ulit kong pinapaliwanag ho sa si inyo ito pinapaliwanag ko po si inyo ito na ito hong si si Senator Imee. Halatang halata ko na yung galawan nito. Kasi ito yung tipo ng galawan na alam mo, how do I define Senator Imee? Senator Imee is like her mom, si, si Imelda Marcos. Oh, ito uh, ha, makinig kayo mabuti. Makinig kayo mabuti dito sa sasabihin ko. Malupit na malupit to. Kung kayo nagsisi, kayo, hindi kami, kayo lang, mga bumotong tatanga-tanga. Kung kayo nagsisi at binoto nyo si Bongbong Marcos, mag-ingat kayo kay Senator Aimee. Si Bongbong Marcos ang tipo ng ah, uh, nadadali siya dahil siya ay mahinang nilalang. Ano ibig sabihin nun? Mabuting tao, kuno, pero siya ho ay sumasama ang gobyerno dahil siya ho ay nakokontrol ng mga taong nasa paligid niya. Yan ho si Bongbong Marcos. If you don't like Bongbong Marcos, dapat ninyong mas hindi magustuhan si Senator Aimee. Si Senator Aimee is another Bongbong Marcos with brains. Mas tuso ika nga. Mas mahirap po ito. Pag ito ang natungtong sa national government, mas mahirap po itong kalabanin. Bakit to? Kasi ho, mas tuso ho itong alin to. Mas ano ho ito, mas mana ho ito sa nanay niya. Kaya nakakatakot. Anong ibig sabihin nun? Simple lang po. Ito yung taong marunong uh, maglaro sa politika. Di ba? Ang ginagawa niya ngay ngayon sa panahon na ito, siya ho ang naglilihis ng tunay na issue. Ang issue ay yung PI. Tama. Pero may mas malalim na issue dyan. Ang tunay na mas malalim na issue dyan ay walang iba na pinababayaan ng ating presidente itong mga nasa paligid niyang gumagahasa ng ating gobyerno. Pinababayaan niya yung mga nakapaligid sa kanya. Ang problema, hindi mo pwedeng gawing rason yun ika nga ni Atty. Vic sa amin eh. Hindi hu siya excuse. Weakness is not an excuse. Di ba ho? Tama ho yun. Weakness is not an excuse. So ano ibig ho sabihin ito? Simple lang. Weak pa ho ito, ganito na gobyerno. E paano pa ho kaya kung maglagay ka ng isang tuso dyan sa loob ng palasyo? na may karakas ng mga Marcos. Yan o no, si Senator Aimee. Paulit-ulit ko na ang sinasabi yan, nilalaro lang niya mga Duterte. Mr. President, I hope you're listening. Senator Aimee is playing with you, your entire family. But thank God you have a mayor like Baste. You have a son na katulad ni Baste at ni Pulong na hindi na magpapabudol. Ngayon, Maaring sinasabi ng iba. Ibig mo ba sabihin, Banat Bay, si, si, Vice President Sarah Duterte nagpapabudol kay Senator Aimee? Bibitinin ko kay dyan. <laughs> Commercial! Hindi, <laughs> hindi, <laughs> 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 Joke lang, joke lang. <laughs> Hindi, bibitinin ko kay dyan kasi kailangan mo na malaman ng iba ng mga hindi ho al, uh, aware sa social media. Nag-post po kasi si Baste ng message. Kung maaalala ninyo, sinabihan ni Baste si President Marcos na mag-resign ka na kung wala kang pagmamahal sa bayan. Galit na galit siya, di ba? As in, nag-trending mo si Baste. Umaga pa lang nung linggo, itong nakaraang linggo, nag-trending na po siya dahil pinag -re niya si Marcos. Ito namang si ate, na eh, syempre, hindi totoo, ganun ang ginagawa ni ate, taga sa ah, para malipat yung uh, galit ng tao kay Romualdez at hindi kay Marcos. Taga sa luhusye. Oh. Naturalmente kapatid mo eh, ililigtas mo. Sinabi niya, "Ah, nag-sorry na sa akin si Bestie." Ay, kung ay, nga sorry na sa akin. 'Di ba sinabi ko naman sa inyo, 'yun ay isang malaking katarantaduhan. Sinabi ko sa inyo yan. Sa katunayan, nag-init nga yung julo ko. Nung nakita ko nagla-live yung mga alagad ni Amy doon sa channel ni Joey. Yung si Joey, eh, yung isang vlogger dyan na babae na kasama ni Sas. Nag-init ulo ko nung napapanood ko yun eh. Actually, patulog na ako nun eh. Weekend yun eh. Ay, hindi pala, hindi pala weekend yun. Ito lang nakaraan yun. Nag-init ulo ko kasi pilipilit nilang ah uh, i-ano yung sisi kay Senator Aimee. Ayun yung totoo. So anong ibig ko sabihin? Parang inililigtas nila si Aimee. Hanggang pumasok nga ako doon, nagkaroon ng uh, mainit talaktakan doon, Hanggang kaduluduluhan, eh medyo noona, una, umaagri pa sa akin si Joey, yung host nila doon. Pero eventually, nung bandang dulo, nga nga. Ah... Uh, hindi ko po ikaw dinidisrespect mga uh, vlogger Joey ha. Uh, sinasabi ko lang naman talaga yung katotohanan. Bakit ho nga nga? Eh, hindi mo kasi alam na pwedeng ipatawag ni Senator Amy yung mga smugglers na pinagpipilita mong hindi niya trabaho. <laughs> hindi niya nga trabaho. Ang problema kasi, daldal -dal siya ng daldal. -dal. -dal. Paulit-ulit na siya nasabi. Bakit hindi ko ni sinasabi kasi parang single out ko naman si Senator Amy. Ba't hindi ko sinisingil? At ay eh, siya naman ng daldal ng daldal. Ang ingay-ingay niya. Sinasabi niya, oh, sa kapatid ko, magalit ka naman. Nga, oh, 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 oh. Pero nung may pagkakatao na siya, hindi naman niya ginagawa. Tama, mali. Di ba? O. Oh. Ngayon, eto na naman. Ginagawa niya, pinahi, pinahihina ni Senator Aimee yung mga sinasabi ng mga anak ni Pangulong Duterte. Oh, sabi ko sa inyo, 'di ba, binubudol kayo, ayaw maniwala. Eh doon nga sa lintik na Senate hearing tungkol sa PI, ano nangyari? Walang bago doon. Lahat doon alam na natin. Alam na natin si Romualde sa may pakana. Alam na natin tuta niya to si Migs Nograles. Alam na natin lahat yan eh. Anong bago doon? May nagawa ba? Wala. Tama mali. Relax lang, banat ba by si Joey Campian? Medyo kailangan na maliwanagan. Yun na nga, kaya ako nga sinasabi to eh. Relax ako. Nakita mo na ako magalit? Wala na tong camera, lumipad na. Relax pa ako nito. Kaya nga minumulat natin yung mga kababayan natin na nagpapabudol pa rin kay Senator Amy. Kasi kita nyo naman, nagkaroon ng hearing, anyare. Lantaran, sinasabi doon pera ng taong bayan. Pera ng DSWD ang ginagamit para suhulan sa PI. Ano ginawa? <laughs> Anak, ng ko ako yung pakakasuhan ko talaga yun eh. <laughs> Hindi. Ano? Sige. Isipin nyo ito ha. Pera ng taong bayan yun. National government yun. Tapos gagamitin na isang congressman? Ano katarantaduhan yun? Di ba Tapos, ikaw, Pinuno ka ng, ng uh, committee doon, wala kang gagawin. ko hindi, ay, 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 tigil na natin to. Wala pa natin to. <laughs> Kaya ayan. Dahil nga po, pinalalabas ng media na humingi ng pahumanin o oh, nag si Baste. Yung pagso sorry niya, hindi naman yung oh, so sorry na, ay sorry, nagkamali ako. Hindi ganun sorry, nasaktan ko damdamin mo. Magkaiba ho yun. Kaya kayong mga may jowa dyan, sisiguro din yung sorry na mga, ng mga jowa nyo, ha? Kasi baka mamaya nakita nyo nakapatong sa iba. Tapos bigla nag-sorry sa inyo. Sorry naman. Alamin nyo kung saan yung sorry. Sorry dahil nagkamali ka at nakapatong ka sa iba? O baka naman sorry dahil nasaktan mo lang damdamin ko at nahuli kita? Magkaiba yun, ha? Magkaibang sorry yun. Pero in fairness naman, sabi naman ni ano, para lang o oh, patas tayo dito naman sa ating channel, patas tayo. Sabi naman ni Joey, naniniwala siya na yung sorry ni Baste ay hindi sorry ng humihingi ng paumanin dahil nagkamali siya. Tama 'yun. Nagsorry si Baste dahil nasaktan niya on damdamin siguro ni Senator Imee o di kaya ay sorry I have to say this, parang ganon. Sorry I have to say this. Di ba? Ano sabi niya? Madam Amy, linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo yan sa dyan sa media. Alam mo, sa totoo lang, ako ramdam ko to sinasabi ni Baste eh. Ramdam ko to. Sigurado ako na siya. Pwede ko bang i-i- Baste, pwede ko bang i-rewards yung sinabi mo? Kunwari ako lang si Baste ha, Kasi meron ako ano eh. Meron akong ng talent eh in uh, reading the minds of people. Nababasa ko yung sinasabi ni Baste eh yung nasa utak niya. Madam Amy, lini linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo diyan sa media. Eh, alam mo nasa isip siguro nito, Baste. Ang ina naman private 'yun. Hindi mo kailangan ilabas 'yun sa media. Private na usapan 'yun, ipal-ipal ka na naman private na usapan nyo na nagsorry ako kasi na natamaan kayo. Private yun. E, e ka na naman sa media. O, oh, yan o, diretsuhan. Humingi ako ng tawa dahil naawa ako sa'yo. Yun yun. Hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Ang linaw po niyan. Ang linaw po niyan. Ibig sabihin po, humingi siya dahil naawa siya sa inyo dahil, oh, na. Mahinan nila lang kayo. Hindi dahil nagkamali siya sa sinabi niya sa kapatid. Alam mo yun? Ang linaw niyan. Ito pa matindi. O, ito sinabi niya, Undangin ko gaman... Ako patay tayo dyan. Pasensya na po, hindi po ako bisaya ha. Pero alam na, intindihan ko yan. Undangin ko gamit ang imong mga jamming. Oh, ano ang translation niyan? Tinranslate na sa akin ng ano yan eh. Nang uh, isa kong uh, kaibigan bisaya na Ilocano. <laughs> Sandali, basahin ko ha. Ah. Basahin ko lang, basahin ko lang, basahin ko lang. Ito, sabi niya, oh, ako na magta-translate pag ako unahan. Unahan niyo pa talaga ako eh. Oh, ito, ito, sabi niya. Oh. Sabi niya, tigilan mo na ang paggamit mo sa akin dyan sa jamming mo. Ano kayong jamming yan? Nagja-jamming siya na. <laughs> tigilan mo na paggamit sa akin. Ginagamit mo na naman ako eh. Which is, ang totoo niyan, alam mo, kitang-kita ni Baste na ginagamit ni Senator Aimee ang mga Duterte. Ano, Senator Aimee? Nakatikim ka na real talk, ano? na flip tap ka ngayon, ano? Di ba? na flip tap ka. Yan ang, yan, ang, kasi problema sa sa'yo. Minsan, walang, ma, uh, walang bumabara sa'yo, eh. Alam mo, Baste, at your service ako. Baste, you're the man yang yang ginawa mong yan pupuntahan kita sa dabaw. ya yakapin kita kaya <laughs> ako tulak dito pag niyakap ko to bayot ka bay <laughs> bayot ka oh, bay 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 ka bay baka pag niyakap ko si Bastay, Bastay, payakap naman isang beses nagpayakap ka kay Tingking Pinoy eh hindi, yung sabi niya, tigilan mo ang paggamit mo sa akin dyan sa jamming mo. Pinapalampas na kita once pero napakaingay mo pa rin. <laughs> Kasi yun naman talaga totoo. Alam mo, Senator Imee, palit na lang tayo. Sige na. Ikaw na lang dito mag-vlog. Ako na lang maging senador. Ang ingay mo eh. Yung totoo. Hindi bagay sa pagiging senador mo. Palit na lang tayo. Ako na lang. Kasi pag ako napunta dyan, patatawag ko talaga yung mga dapat ipatawag at pakakasuhan ko yung dapat pakasuhan. Eh, mas maingay ka pa sa aming mga vlogger eh. Pambira ka naman. Iwan mo na lang sa mga vlogger mo. Nandiyan naman si Joey. Ay, na, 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 Bira Joey. Nandiyan naman si... Ah, na natin pag-usapan yun. Lahay! Lika Sel, salamat po. Hindi, alam mo, grabe ho. Hanga ko dito sa, alam mo, baste, ay, mayor, sana ma mapanood mo ito at saka minsan, sana jamming tayo. <laughs> jamming talaga eh. Ano ba, ano ba ano mo? Ano ba ang uh, mixture mo dyan? Ano ba ang, ano mo dyan? Ang ah, chemical mo? I mean, in inumin ha? Ah. Inumin ang usapan dito ha? Ah. Inumin! <laughs> Hindi, inum tayo minsan. Sabi mo lang, anytime punta ako dyan. Inuman tayo, magk magkita naman tayo. Kung meron ba nanonood dito na kaibigan ni, ni Mayor Baste, mawalang galang na po, baka pwedeng mag... <laughs> Di gusto ko makausap to to. Napaka, napaka ano, napaka... Ang ganda ng puso. Alam mo kasi, Mayor Baste, uh, kung hindi mo natatanong, siguro, eh, nakailang beses na rin po kung nakasama ko inyong pangulo, ang, ang inyong tatay. Uh, maging sa eleksyon noong 2015-16, talaga hong ano, lahat ho ng, ng uh, campaign ng iyong tatay, ang Mocha Girls na hinahawakan kong artist, nakasama ho namin siya. Kaya nga ho, kabisado ko ho yung, yung damdamin ni Pangulong Duterte. Yung speech niya, pwede ko na nga ulitin eh. Nung eleksyon ha. <laughs> Kasi nga po, alam mo yun, ramdam ko yung puso ng ama mo. Yung ama mo talaga napaka ano eh. Mahal na mahal niya ba yan? Hindi ho, perfecto yung ama niyo. Wala namang perfectong presidente. Pero kitang kita mo yung sincerity ng kanyang, ng puso niya na talagang pagmamahal sa bayan. Yung sakto lang, di ba? Uh, hindi man perpekto pero comfort for every Filipino. Yun yun eh. At alam mo, nakikita ko sa inyo yun. Pati yung pagiging prangka. Actually, nung no, nandun nga kami before the speech of PRRD, uh, binanggit kita sa tatay mo eh, tungkol doon sa sinabi mong resign. Alam mo, yung, yung ngiti ng, ng tatay mo, ramdam na ramdam ko na itong anak ko, parang ako <laughs> Parang gano eh. Kasi may sinabi siyang Bisaya kay ano kay kay nung sinabi kong um, sa president yung anak niyo trending ah sinabi mag-resign si Marcos. Tapos <laughs> ah, tawa siya ng tawa. Tapos nung kinausap niya si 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 ano si June Ibasco si Capsec. Uh, Joylene, salamat po Legaspi. Alam mo ramdam ko na nakikita ni ng iyong tatay uh, sa, yung ugali niya sa iyo. Which is maganda ho. Kasi yan ang minahal ng taong bayan sa ama mo. Yung pagiging totoo. Ipagpatuloy mo yung ganyan. Ipagpatuloy mo yung ganyan mong pagmamahal sa bayan at malayo ang mararating mo. Not because may pangarap ka. No, I know wala kang pangarap. As a matter of fact, sinabi nga ng ano mo, ayaw na nga ninyo na talagang nagiging sa politika. Eh. Si Inday lang talaga yung uh, merong dugong politiko. Eh. Pero ikaw, eh, totoo kang tao eh totoo kang tao. And we need more people like you. That's true. Kasi alam mo, puno na ho kami ng ano, ng, lalo na dito sa Luzon, punong-puno na kami ng mga pulpol na hipokritong mga politiko. Yung ang bait-bait, pagkakausap, pero pagkaharap, mga hindot. Totoo. At nakakatawa kasi ito nga eh. Alam mo kasi baste. Siguro naman napapanood mo sa social media. Si Senator Amy talagang ginagamit na kayong pamilya niyo eh. Alam kasi ni Senator Amy na hindi siya mananalo nang hindi siya didikit sa ate mo. Yun po ang totoo. And I, I cannot blame your sister. Ako ito mga kapatid, mga kaibigan. Ha. Let us not blame BP Sara for staying Uh, in the side of Marcos. I understand. Kasi it, hindi magandang tignan. A alam ko marami sa si inyo medyo na-disappoint doon sa statement ni BP Sara Duterte. Oh, ako din na-disappoint from the heart. But if you would uh, look at it in a bigger perspective, hindi ko kasi maganda kung kukontra ko siya. Kasi vice president siya eh. Siya ang makikinabang pag natanggal sa pwesto si si PBBM. Ang dating, namumuliti ka lang yung tatay niya, tapos babanat siya. So, hindi maganda. Understand? Kaya kailangan niya magbigay ng statement na nandi dito siya sa side ng mga Marcos. At pangalawa, feeling ko din, tama, sabi nung, eh, tama yung maganda sinabi nito isa. Tama, magiging Lenny ang dating niya. Hindi maganda. So tama yung positioning at very statement ang uh, ang uh, dating ni BP Sara Duterte. At isa pa. Ako naniniwala ako na isang mentor ni BP Sara Duterte ay si Gloria. 'Di ba? Si, si Gloria. Si Gloria Gloria. Ay baka pala yung kanta. Si Gloria si GMA. Don't ever forget ang ginawa ni GMA. Naalala nyo? Doon sa mga, mga ano pa, mga, mga nakakaalala pa noon. Nung panahon na si Erap ay eh, gumaganon-ganon na, hindi naman nung si, si Gloria ang tumayong kalaban ni Erap eh. Remember? Never nagsalita si, eh, si Gloria noon. Never siyang kumontra. Never siya naging opposition. Until doon, sa EDSA, tumayo na siya. Ay, di, pa, tumayo ba siya? <laughs> Parang di ko nakita eh. Biro <laughs> lang. <laughs> Totoo po yun ha. Hindi siya nagsalita until nung nag ed sa 2 ed sa 2 doon na lang siya sumulpot siya na ang presidente. <laughs> kasi that would have more impact. Imagine this, okay? Imagine this ha? Ngayon ganito 'yan. Ayoko sabihin to kasi this could be a strategy of of BP pero sa tamang panahon, pag siya ang bumitaw sa administrasyon ni Marcos, doon na talaga yung pinaka-stroke. Yun na yun. Diba? Ngayon, nani tumitindig pa yung itong administrasyon na to because of BP Sara Duterte. That's the truth. Nakatayo pa ngayon ang administrasyon ni Marcos because of BP Sara Duterte. Eh, sa madaling salita, alam mo yung ganun, yung, yung kunwari rubber ban o In-example din dito ni Baste. Pero sa akin, iba naman. <laughs> yung rubber band, ano na eh, batak na batak na batak na eh. Aside, purong batak talaga. Nagbabatak. <laughs> iba pala yun, iba ka yun. <laughs> <Hayop. laughs> Yung batak na batak na yung goma, di ba? Yung batak na batak eh. Oh. Bakit hindi pa bumibitaw? Kasi kaya pa nung goma eh. Oh. Hindi pa tamang panahon. Pero pag kayan, nilagyan mo lang ng konting apoy sa gitna. Bak, biyak yan. Di ba? Yung apoy na yun si Bipisara Sara Duterte yun. Sa tamang panahon. Pero kung, ba, kung ngayon walang batak, aapoyan mo, it will take time. Pero kung batak na batak na yan, manipis na, pag inapoyan mo yan, wala na isang segundo yan. Sun, ano yan? Putol yan. Yun ang papel. Yan po ang papel ni Bipisara Sara Duterte. Kaya hayaan po natin. Hindi ko pinagtatanggol si Bipisara Sara Duterte. Ha. But, But as in malaking puwet. Ipo pala. <laughs> but But I hope hindi siya nagpapabutol, kay Senator Imee. Kasi Madam VP Sara Duterte, I hope you learn your lesson well. I know you're still in the side of Marcos because it, it hindi magandang tignan kung kayo lalaban. But I hope you've learned your lesson well, na nabudol kayo sa unity. Kasi madam, BP, wag niyong kakalimutan. Ito, this is, with all the, alam ko, I cannot, uh, hindi naman ako pwedeng magsalita kay BP. Sara, alam kong matalino siya. Pero, don't ever forget, si former ES Vic Rodriguez Kasi kung yun tao na yon na talagang ganun hanggang kadulod hindi niya nga bin, hindi, hindi niya binabanatan si Marcos it's, it's because meron siyang ano eh meron siyang uh, uh, paninindigan Remember he is not just a friend of BBM He is the lawyer of BBM kaya nga sinabi niya sa akin, sa, sa simula sa, sa amin. Pasensya ka na sa sa nung niya sa amin, ay sinabi niya sa amin nung nag-interview namin. Pasensya na if there are things na I cannot answer because I still treasure the parang uh, clients privacy. Uh, privacy. Sabihin kasi kliyente ko 'yan dati. So in every kahit ba hindi na kami magkasama niyan ngayon, yung client privilege na hindi malaman ng sikreto, hindi niya pwedeng sabihin. Or else, bilang abogado, discredit siya na humawak. Eh, wala naman daw siyang pangarap talagang tumakbo. Pero madi-discredit siya pagka sinabi niya yung mga pinag-usapan nila ni, ni BBM nung kliyente niya si BBM bilang lawyer. Pero alam nyo, ito nga, BP Sara eh. Si Atty. big ang lumaban nung iniwan siya ng iniwan si Bongbong Marcos ng lahat ng tao si Attorney Bic lang ang ang natira sa tabi niya. Sabi niya nga eh kaya nga siya hindi nga siya naniniwala doon sa ano eh doon sa part na dinaya. Or hindi pala dinaya. Hindi siya naniniwala doon kasi may mga nagsasabing hindi daw talaga nanalo si BBM. Hindi hindi siya papayag doon kasi pinaghirapan daw talaga nila yon. Ibig sabihin lang po, Anong sinasabi niya? Simple lang. Ganun talaga sila ni BBM. And yet, imagine this, nilaglag siya. Yung relationship nila, yung usapan nga daw nila, hindi parang presidente. Pag nag-usap sila, parang magbarkada lang na nagiinuman. Pero, pag sinabi daw ni Bongbong Marcos, eto gusto niya, sinusunod niya kasi. Ginagalang niya yung presidente. Pero in terms of relationship, very close sila. Alam mo, Madam BP, I think hindi naman sa nang ano ha, pero mukhang mas close naman siguro si Attorney Vic kay Marcos kesa sa inyo po. Eh it's obviously, ma'am, ginamit po kay ni Marcos para manalo siya. Rin po ang totoo. Bag na ho nating pagbalibaligtad rin. Kung wala kayo, hindi man yung yang uh, Marcos na yan. So anong problema ngayon? I hope natutunan niyo na po yung lesson na ngayon nilalaglag kayo at ang inyong entire family. Kung talagang nire-respeto kayo, hindi u dapat ganyan ang ginagawa sa, sa buong pamilya nyo. Kita nyo naman yung paglaglag. Not only your family. Ma'am, even your supporters. You know, I think you know this more than anything else. All the supporters of PRRD and you are being persecuted right now. As in, Even yung mga general na mantakin nyo, hindi ho ba pang bababu yun? Ako nasaktan para do sa general eh. Hindi ito totoo ah. Ako nasaktan do sa general na tinanggal. Pagkatapos mo nang i-appoint, naka -appoint na, nandun na papel, labing lang binawi. Ako nasaktan doon. Bakit? Dahil taga Dabao? Dahil nagsilbi sa Dabao? Biglang binawi after the speech of PRRD? Ano to? Ma'am, Bine ho, ko, lahat pati mga followers niyo, pati mga ano niyo. I I hope you've learn your lesson well. It's time to listen to your father. I'm sorry to say with all humility pero 'yan ang talagang damdamin ko eh. I hope you listen to your father. And I hope someday hindi na maulit yung pambubudol sa inyo ng kapatid naman. Kasi it's pretty obvious, etong si Senator Amy ginagamit ka para ikaw ay eh, para si Senator Amy ay may mahalal. Nung sinabi ko nga kay, Go, kay Joey na may angat, hindi niya maintindihan yung sabi na may angat. Joey, simple lang to. Ano sa tingin mo pangarap ni Senator Amy? Manatiling kong senator? Uh, senador? That's bullshit. That's bullshit. Ba, para daw hindi maangat, ganyan ganyan, hindi daw pa nila maintindihan. Ano ba angat-angat? Ano ba pangarap ni ano ni Amy? Ano 'yan? Nandiyan lang 'yan. Babalik sa lugar nila? No. Ma, may pangarap 'yan. May pangarap po 'yan. Kaya pumoporma na po 'yan. I hope nakikita nyo po. Bakit 'to? Ma'am. BP. With all the respect nakita nga ho ng kapatid ninyo na si Baste. Nakita ng kapatid ninyo na nagdadrama, puro daldal, -dal, puro talita, umeepal, eh, napakaingay. Yun nga yung term niya, napakaingay. Ibig sabihin, may purpose. Re-electionist eh. May purpose. I'm not saying tatakbo sa Vice President sa 2025. Hindi sa 2028, eh, syempre. Or, maybe President. I, we do not know. Kasi baka mamaya, sakay lang siya ng sakay. Hindi natin alam, ma'am. Alam niyo, madam, ah, uh, BP, tuso to si Amy. Hindi natin alam. Baka may, may kinalaman siya sa, pag, sa pagbanat sa inyo. Eh. Kasi, eto lang ha. Just think of this, people in the house. Are you there? Are you there, people in the house? Ay, 3,000 na pala tayo nanonood. Ay, kayo nanonood. Ito lang simple eh. Sino ang maingay sa 2028 na tatakbong presidente? O, alam naman natin yan. O, si Tulpo o si BP Sara. yung iba, o, alayo, medyo malayo-layo na. Ang pinakamalayo si Romualdez. Di ba? Si Romualdez sa layo-layo. Sobrang layo. As in, sobrang layo. Munti ka nang ma mag-freeze. Bakit? Eh, zero na eh. Zero degrees na siya eh. Di diba? Anong punto ko dito? Malabo to si Romualdez. Baka mamaya, decoy lang to. Naintindihan nyo, madam? Baka mamaya, decoy lang ito si Romualdez. Tinatarget na ngayon ito. Pinalalabas nito si Senator Aimee na ito talaga, ito, ito talaga, ito talaga, ito talaga. Pero baka madam, nasa tabi nyo yung babanat sa si inyo sa 2028. Bakit kanyo? Paano niya kayo babanatan? Aalis ba sa tabi nyo? Lalabanan kayo? Kokontrahin kayo? No! Baka pinahihina niya kayo. ba siya sa iba pero kunwari hindi siya kakampe. Pero pinahihina niya kayo para eventually you would consider not running and supporting Senator Amy as President. That's possible. I'm not saying that would happen. Siyempre depende yan eh. Lahat naman depende. Depende sa takbo ng panahon. Pero isipin nyo to ha. Ah. What if ginagawa lang nito ni Senator Amy na ang target si Romualdez tapos si Romualdez naman banat ng banat, bira ng bira kay, si, kay BP Duterte kasi nakita naman natin eh. May yung banat na confidential fund si BB Duterte, it's very, very, uh, masasabi mong may kurote sa survey bumaba sa survey ng ratings ni ni VP Sara medyo kumurot ng konti. And that kurot is medyo ano yun, medyo success sa kanila yun. Eh kung aaraw-arawin ka until 2028, Madam VP Sara, baka mamaya bumaba ka ng konti. At pagbaba mo ng pagbaba ng konti, bulahin ka nito ni, ni Senator Aimee. I'm not saying na magpapabola kayo, pero pwede kang i through your friends na mahina ka na ako na lang para tuloy-tuloy. Posible yun. Kasi sa galawan niyang yan, halatang halata, madam. Kuhang-kuha niya ang ugali ng nanay niya. Halatang halata po. Kasi mat ako ah, you may call me a liar, you may call me Uh, pero ma'am, ultimong post ng kapatid niyo na si Baste, nakita niya eh. Yung drama sa media, yung pag-iingay, nakita niya eh. Yung panggagamit sa kanya, nakita niya. Sana po, ma ma Madam uh, VP, you would also see that. Hindi ko sinabing magbigay kayo ng statement kay senator Aimee, that's not my point. Pero just be aware. Sabi nga sa buhay, lalong-lalo na sa politika, trust no one. Bakit po? Sa politika, yung dati mong kaibigan, kalaban mo na rin eventually. Yung, yung kalaban mo, maaaring kaibigan mo. Pero mas malaki chances yung mga kaibigan nyo, magiging kalaban nyo in the future. So I just hope, I just hope, uh, Vice President Sara Duterte, you would uh, somehow consider what i'm saying ako po supporter ako ng ano uh, hindi na hindi huya ma ano hindi huya ma maki-question ng kahit sino man supporter po ako ng tatay ninyo and now eh masasabi kong i-support pati hu itong galaw galaw ho ni Baste kasi oh nakakabilib u eh, bibihira na hu yung nagaganito ng ano eh, galaw yung alam niyo yun yung kahit may consequence eh sasabihin mo pa rin kasi nga hindi namumuliti ka yung nagsasabi lang ng totoo ganun o yung tatay ninyo eh. si, si Pangulong Duterte ganun na ganun eh si Pangulong Duterte ang tipo ng taong he would say it even if you don't like it even if ano ang resulta he would say it sa madaling salita, totoong tao. Wala akong pakialam. Naalala ko yan. Kwento nila yan dati. Kwento ito ng no, mga nasa nasa campaign noong 2016. Mga involved na tao sa campaign. Alam nyo ba na di ba naging issue na yung yung humahalik-halik si Pangulong Duterte sa babae o yung pagiging babaero niya. Sinabihan na nila si Pangulong Duterte, Mr. President, wag na kayong ano sa babae. Iwas iwasan niyo na po ng konti yung mga babae. Bawas-bawasan po natin kasi yan ang ginagamit ng kalaban. Sinabi si Pangulong Duterte yan. Alam mo ginawa ni Pangulong Duterte after that sinabi yan. Al alalang alala ko pa tong kwento na ito galing sa mga campaign managers na nakatabi kay Pangulong Duterte. After sinabi yan si Pangulong Duterte, ano mo ginawa niya? Kinandong niya yung babae. Tapos hinalikan niya ng todo-todo. Yan ang totoo. Alam mo kakaiba unpredictable ka. alam mo yung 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 campaign manager napakamot na lang talaga eh. Bira, oo. <laughs> kasi nga eh, sinasabi ko bang okay yon, sinasabi hindi Nagpaka nagpapakatotoo si Pangulong Duterte kasi at that time parang tanggapin niyo ako ng ganito o wag na. Ito ako eh. Di ba? So, tanggapin nyo. Kung ayaw nyo, eh, di wag. Basta ako, ito ang pinaglalabang ko, bansa. Ngayon, sa babae, ganito. Pero hanggang dito lang to. Which is totoo naman, hanggang dun lang. Oh. So, anong ibig ko lang sabihin? Sinasabi ko ba na, na dapat maging babaero? Hindi yun. Ang punto dito, it's being true. Kaya nga siya minahal ng taong bayan eh. Ito si Basti, ganun din. Kaya ipagpatuloy mo lang yan, Mayor. Basta alam mo, alam kong ayaw mo tumakbo sa mas mataas na posisyon pero malayo mararating mo. Uh, pagkaganyan kayong bagiging totoong politiko ka, napakalayo na mararating mo, sir. Dahil yan ang hinahanap ng taong bayan. Jimmy Kim, salamat po. So, sana ho mga kababayan, eh, pumasok po sa puso't isipan natin itong sinasabi ko po sa inyo na sana po maiisip natin ng ito na wag na hutay uli papa budol kay senator Imi tama na parang awa tama na na binudol tayo ng isang Marcos wag na hutay papa ulit kaya nga sabi ko nga sa inyo hindi eh, ba kanina sinimulan ko if ayaw nyo kay Bongbong Marcos mas dapat nyo maayawan to si senator Imi dahil mas matindi ho ito. Mas may utak to sa kapatid. At mas kaya nitong tarantaduhin ng bayan natin. Anong ibig sabihin ng tatarantaduhin? Eh yung magdadadaldal lang, magpapakit lang para lang ma... Remember, kanino ba nang galing yung salitang... Kaya naman sila tumakbo. It's just to redeem the name of Marcos. Yun ang pinaka-bullshit kong narinig sa buhay ko. You would run because you want to redeem your family name? Hindi ba dapat you would run because you want to help the country na magbago, na maayos? Hindi because para lang sa pangalan ng pamilya mo? Eh kung ganun lang pala gusto mo, sana sinabi mo nila gumawa ka na ng napakaraming libro na pinupuri kayo, kaya magpagawa ka kay Direk Yap. Direk Daryl, gawa na lang na maraming uh, pelikula si Amy ng siya ang bida. Anyway, lahat naman ni siya bida-bida eh. <laughs> Hindi, alam mo ito, walang biro ito ah. ah. without disrespecting na uh, Direk Daryl Yap, kasi gusto ko talaga iba niyang ginagawang mga mga short-short film at saka ano. Gusto ko yung mga ginagawa niya eh. Maganda ang punto eh. Pero Direk Yap, Gawa mo na lang ng maraming pelikula ito si Senator Amy. Anyway, halatang halata naman na may pagkaano to eh. Gusto lang niya mabago yung pananaw ng taong bayan sa mga Marcos. Di, gawan mo na lang na malami. Wag, wag na kayong tumakbo. Wag mo na ngayon tumakbo yung kaibigan mo. Gawan mo na lang ng kung ano, no? made in Malacanang. Ano pa ba yun, di ba? Part 2. Gawin mo ng part 2. Yung mga usapan, mga bola-bola ng no, mga, mga server doon na pinupuri si Amy. Ganun ba Alam mo magandang gawin mo? Puting ahas sa Malacanang. Pangit parang pakinggan yung parang pang ano yun ha. Pang biba max yun ha. Puting ahas sa Malacanang. Tapos pagpasok na pagpasok niya, nang may nagbabanatan na kagad oh. Diba? O kaya gawa, yan, tama to si Bryce, sabi niya, gawan mo na lang ng Netflix. Series. Yan naman ang gusto niya ang bida-bida eh. diba? Gusto niya naman magpaka-drama-drama dyan. O di gawin niya ang yan. Para lang maibalik. Sige na, ma sila na ang pinakamabuting tao sa Pilipinas. Ang mga Marcos. Sige na, sige na, sige na. Kayo na ang pinakamabuti. Pero pwede bang iwan niyo na yung public service? Kasi hindi kayo para dyan eh. Bigay na natin sa mga taong katulad ng mga Duterte yung public service. 'Yung sa inyo pelikula na lang ang gawin para tapos na usapan. Ha? Okay lang po ba uh, direct Daryl ya? Paki ano naman, paki paki ano naman po itong uh, mensahe kay direct Daryl. Direct! Jaime <laughs> mga <laughs> artista. Gusto ko may ano ako ah, may may love ko. <laughs> ang sagwano no no. Sugar daddy ko. Ang mampapil ko doon sa pelikula, sugar daddy ko. Sige na, pangarap ko yun sa pelikula la maging sugar daddy. Tapos pwede ba mamili ng love team? Ay, nako, Joke lang, joke lang. Ay, marami, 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 marami. Salamat po sa inyo lahat. Ako po si Banat Bay. Kita-kits ulit tayo. Bu Monday naman, Monday. Pambira naman kayo. Araw-araw na lang. Monday po, Monday ha. Uh, magkita kita ho tayo. Maraming maraming salamat po. Pakishare po itong breaking news para umalaman ng iba at walang mabudol na uli kay Senator Amy. Kasi pag nagpabudol pa rin kayo, ano to? Araw-araw tanga? Huwag naman araw-araw tanga. Mga once in a month. Ganun, pwede, pwede. Pero yung araw-araw, huwag naman. Sama naman nun. Okay? Maraming salamat po. <tap>